Hello guys, good morning. So, katatapos lang natin magdilig ng mga tanim natin na gulay, no? Sa bukid. Dahil ECQ ngayon, kailangan pagtanim tayo para tipid-tipid. So, ito no, naging laro ko laban kay International Master Chito Garma. So, siya si Danilo 22. 24-65 ang rating. So, naging laban namin to doon sa pa-tournament na Spec and CAS Live Arena. Okay, kay Master Chito Garma. Yung katatapos lang na tournament. November 29. April 29. No? So, ito. Ano nga ba nangyari sa laban namin, no? Nori natin. Yun. Okay, so D4 white tile. So, Budapest, no? Budapest yung pinaglabanan namin. Medyo napaghandaan natin to kasi araw-araw nating kalaban si Mr. Martin Honor, no? Yung kaibigan natin. Okay, yan ang lagi niyang tinitira sa akin kaya kahit pa paano pinaghandaan natin yan. At natapat nga, yun yung tinira ni I.M. Chito sa atin. So dito ang ganda ng ano, no? Hindi ko napansin yung one phone down natin dyan. Galing talaga ni I.M. Buti na lang medyo maganda yung result pa rin kahit paano. So yun, dapat ano lang tayo, no? Dapat ito lang tinira natin, no? Mali itong atras ng knife natin. Ayan, makita nyo ba't mali atras? Ayan na, sacrifice. Force move ako dyan, force to take. Hindi pwedeng pabayaan. Pawala itong natin. Yung bishop. So yan, hindi rin tayo pwedeng mag G3. Pwede mo lang. No, kaya ko ng G3. Kasi mag-weak yung king's position natin. Nakakuha ng tempo. Dapat yung C1 na lang ako para may bishop. Ang direction. Nagkaroon siya ng tempo eh. Tandaan natin yung stick. Nga pala, no? Sa mga katulad ko na baguhan lang. Yes. Huwag tayong matatakot sa mga master. No? Isipin natin. Huwag tayong tao. Sabihin, nagkakamali. Kasi dati nung first time ko makakalaban sa isang master, inisip ko hindi magkakamali. Siguro dahil sa kaba, na first time kong makakalaban ng master, yun yung nakamdaman ko. Hindi siya pwede magkamali. So kahit tumira na siya ng blunder, dapat panalo na ako, one piece down siya. Tumira ng blunder, hindi nakita. Kasi inisip ko hindi siya magkakamali. Simple lang. International Master yun. Pero rapid game tournament. So, basta laban mo na. Sige nyo para pares lang tayo. Kahit Grandmaster ka yan, nagkakamit ka. Pero syempre, isa sa mga katangian ng mga master ay yung sobrang ingat nila. Hindi sila basta-basta atake, hindi rin basta-basta. So, nag-iingat yung mga tira nila. Pero slight advantage or
umatake, nakakita sila ng attack. Patagal mo lang loob. Lumanap ka ng counter pag ina-atake ka nila. Huwag mong hintahin, matay ka na lang. Matay ka lang yun, hintayin ka nila. Kasi sila yung pag-ibang position, ikaw, hintay ka lang yun. Hintayin mo yung bala. Tumamas ka. Okay, no? Nabawi na natin dito yung one pawn. Yung pawn na dito sa A5, no? Nabawi na. So, equal na yung hindi, naman pa tayo sa position na to. No? Pero, syempre, yung tayo master na nagkakamera tayo rin. Kaya nalamang na tayo dito, 1+1 na tayo dito. 1 dito dapat 87 na ako. 27 lakas. Grabe. Paano niya didepensahan yun? Grabe 27. Takot ko dito sa dalawang bishop ito. Nakatutok na sa ating king. Siguro na tayo magkamali doon, no? Hindi na ako kumain doon. Pag kumain kasi ako doon, kain niya. No? Tapos pag kinain natin to, mayroon discover doon. No? Kakain yung queen natin. Buti hindi ko na itira nga eh. Pero kakainin ko na talaga tong pawn na to eh. Kakainin ko na talaga. Nung bibitawan ko na yung bishop, bigla ako nakakita to. So, yun. Gusto natin yung bishop na yun eh. So hindi na tayo makapasok kung gusto natin tumato. So naging plano natin dyan, advance natin tong pawn. So pag in-capture niya, capture din natin ito. So magkakaroon tayo ng opening. Pag sa king. Hindi niya naman kasi ginawa yan, mamang problema siya pag push na natin yung mga natin. So seconds na lang kami dito, kaya medyo nahirapan din ako ipanalo itong isang pawn natin. Karoon tayo ng pawn dito, may advance natin ito. Ito ang ganda sana ng position ng pawn natin dito eh. Nasa knight file tayo. No? Sa queen endgame, no? Importante na sa knight file or rook file yung pawn natin. Kaya lang, problema natin, meron kasi isang pawn pa. Kaya ang hirap. No? Pero siyempre, pilitin natin yun. Problema lang kasi natin dito, 22 seconds. No? So, ang hirap na
ng tamang tiro. Oh, grabe. Pa rin, pa rin, hindi talaga natin makakain pa. So, draw talaga, no? It's a draw, no? Draw na nilaban natin kay Chito Garma, International Master. Nakatang ba tayo sa kanyang draw? Nakapuro natin, no? Kaso dahil na 7 seconds, no? Hindi natin alam paano panalo. Pagtira niya dyan, siguro ito pa ng tira, no? Ayun, no? Laki na lang muna natin 3.8. So, kinakain na natin yung point. Diba?